Yo, what's up mga idol? Kumusta kayong lahat? At welcome back again sa ating panibagong episode. So, may rides pala tayo ngayon mga idol, no? Bali, may lakad tayo. At magpapababa lang tayo ng kinain dahil katatapos lang namin mananghalian ni Mrs. At ang oras namin mga idol ay 1 o'clock ng hapon. Magwa 1 o'clock lang pala. So, quarter to 1. Katatapos lang namin mananghalian. Tapos, naantay din natin na matapos yung buhos ng ulan mga idol. So, kasi, anong tawag dito? Maulan ngayon dito. So, pupunta pala tayo ng bayan, no? Kukuha tayo ng langis para kay Red na Pula. Dahil, bukas pala, ay ibabiyahe natin siya papunta sa Alaminos dahil bukas ay mag-expire yung kanyang rehistro. So pupunta tayo ng LTO bukas para magparehistro. I-rehistro natin si Red na Pula. Mahirap din naman kasi mga idol yung biyahe tayo ng biyahe tapos anong tawag dito, hindi nakarehistro yung motor, mas malaki pa yung babayaran natin. Alright mga idol, so magbibihis lang ako saglit tapos maalis na tayo. So kita-kits na lang tayo mamaya sa daan mga idol, no? Gagamitin pala natin si Red na Pula. Alright mga idol, so habang nagkaantay tayo na tumigil yung ulan, magsa-shoutout muna tayo. So shoutout muna pala kay Ilocano Pasyando, kay Angelo Romero, kay Eric Castillo, kay Big Mon, kay John Paul Secundes, kay Danilo Alimurum. Gusto nyo pong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa baba para may shoutout ko po sa next na vlog natin. Right mga idol, na so medyo sumikat na yung araw kaya alis na rin tayo mga idol, na so kita-kits na tayo sa daan. Alright mga idol, so nakaalis na tayo sa bahay. Nakabuti na lang medyo tumigil na yung ulan. Bibili pala tayo ng langit mga idol, no? Dahil i-change oil natin si Red na Pula. Dahil bukas paparehistro natin siya kasi napakahirap na ibiyahe ang isang motor, kahit hindi motor, kahit mga sasakyan, lalo na hindi nakarehistro mga idol, no? Dahil bukod na sa napakalaki ng multa, baka may impound pa yung motor natin. Bilang motorista mga idol, kailangan natin sumunod sa patakaran ng LTO. Siyempre dapat maging responsableng mamamayan tayo, lalo na sa mga motoristang kagaya ko, no? Tapos bukas pala malalaman natin kung magkano ang bayad na ngayon sa pagpaparehistro ng motor. Pero ang tingin ko parang depende yata sa sisi ng motor, no? Basta wag lang yung nagsisisi ka na sa motor na binili mo. Kasi siyempre mga rider kasi medyo mas mataas ang sisi niya. Nagsisisi. Bali 150cc ay mga idol yung mga raider. So mas mataas siguro yung bayad nun compared sa lowered na mga motor, no?
kaya ng mga Wave 110, tapos yung mga 125. So sa Alaminos pala tayo magbabiyahe bukas mga idol, no? Kaya ibabiyahe din natin ngayon si Red na pula para matesting natin kung okay, kaya niya ba yung long distance na relationship. Kaya na bang mag long ride mga idol? Kasi di ba nga nagpalit tayo ng 20mm na anong pagtawag doon? Carburetor. So susubukan natin kung kaya lang magbiyahe. Alright mga idol, so nandito na pala tayo sa bayan ng Anda. Ang oras pala natin ay 2 o'clock, alas 2 na ng hapon. So doon pala tayo bibili ng langis mga idol, no, sa Bulinaw. So babiyahe tayo ng Bulinaw kasi walang langis dito sa Buanson, dito sa Anda. So sa Bulinaw pa tayo kukuha ng langis mga idol. So nasa harapan natin mga idol, tropa natin to eh. Kamunta? Sakada? Sige. Tropa natin mga idol. Okay mga idol, no? So papalabas namin pala tayo ng Anda. Grabe, kanina ang kulimlim, ngayon sumisingaw yung init. Hindi na maintindihan yung panahon mga idol.
wala ka. So ito pa yung update natin, no, sa 28mm na carb natin. Alright mga idol lang, so touchdown pala tayo. Dito na tayo sa bayan ng Bulinaw. Malilangis lang naman yung bibilhin natin dito. Para dito kay Red na Pula. So kailangan natin i-condition sa Red na Pula dahil nabiyahin natin siya bukas sa Alaminos para ma-renew natin siya mga idol, no? Pagulang na Lover Cards Dream Believe sa Facebook tsaka YouTube. Thank you. Baka may ibang shoutout na sa Bani. Shoutout pala si Boss Fred ng ng Bani, vlogger ng Bani. Shoutout sa iyo, boss. Thank you. Salamat sir ha. Alright mga idol lang, so nandito na tayo sa may Guanson. Alright, so kukuha lang tayo ng lakas dito tapos uwi na rin tayo agad mga idol, no? Alright mga idol, no? So nakabili na rin pala tayo ng langis. Papauwi na rin pala tayo.
Parang kang boring. So, abangan nyo pala yung rides natin bukas mga idol, no? Dahil pupunta tayo ng Alaminos. Para, yun nga, sabi ko, para may parehistro natin itong si Mared na pula. Speaking pala of performance na, no? Nasubukan natin ngayon sa long ride. So far, okay naman. Okay naman yung takbo niya. Okay rin po yung gas niya. Grabe. Napaka lakas ng kanyang performance mga idol. At siyempre andun na rin yung medyo lumakas din siya sa gas na, sa gas consumption niya. Pero hindi naman ganun kalakas mga idol. Compared ko sa stock, talagang matipid talaga yung stock. Pero parang nadagdagan lang naman ng konting consumption. Anong tawag dito? Mali. Nadagdagan lang naman siya ng konting anong tawag? Lakas sa gas. So masusubukan ulit natin to bukas, no? Sa pagpunta natin ng Alaminos. So solo ride ulit tayo bukas. Wala tayong kasama, wala tayong kasabay. So chill ride lang tayo bukas kasi maraming sasakyan. Saka magbiyahe tayo ng bukas ng umaga. Saka tayong aalis. Kasi pag tanghalin na kasi tayong aalis mga idol. Oh no. Pagtanghali na rin kasi tayo aalis, mahaba na rin yung pila dun sa may LTO. Oh, muntik na yung aso ah. Buti nakapag-preno tong malaking sasakyan na to.